Morning mga besh, fishing tayo ngayon. Pero amaze lang ako paglabas ko ng bahay. Para akong nasa Baguio. Nagpapag na mga besh dito. Ayan o, titingnan nyo yung mga ilaw. Yung makikita mo yung kapal ng pag, para kang nasa Baguio. So perfect na yung weather. Di masyadong mainit, di masyadong malamig. So babalik ako sa Macton Bridge. Samahan nyo ako. Nanggigil kasi ako doon sa OST kahapon eh. Dami, sobra. Balikan natin. Ang kapal ng pag mga besh. Dahil sa fishing. Talagang sinusuong ganitong nag-a-addict ng fishing. Hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis dahil sa kapal ng pag. Grabe. Shucks, ang kapal. Op. Oh. Ha? Yeah, huli na. Wala nang pangalawang kagat na yan. Pangalawang balik mo na to. Yeah. Dumikit na to sigurado ako. Maliit lang. Kaya dikit na dikit. Maliit lang. Wow. First strike. Sa good size trevally. Good. Yun o. Sa kabila sir. Dito ka banda o bumato. Andun nagkukuluan. Sorry.
Angat mo sir, angat mo. Okay na. Ayun. Yan lang sila oh. Ano yan? Sapit. Sapit. Ah, basura. Tali. Dami. Yun. Good strike. Op. Op. Oh. Shucks. It's good fights for UL. Up. Oh. Yes. See that? Oh, good size. It's a good size trevally. It's second catch. Oh. Talakito. Ha? Tatalon yung talakito, sila hinabol ng talakito. Kung sinabay kaya natin yung kakagat kaya yan. Ha? Ganun kalaki. Putol. No? Balik siya, dating twist to. Twist! Ay! Op. Yun lang, sarado. Sumara. So, sara. Doon. Balik siya, dating twist to. Twist to, Laking bangus. Laki ng bangus, grabe. Diba last time siya sumisid?
bangus. Dadalawang peraso lang po kasi bigli silang nawala. Lumayo siguro yung mga bait fish, kaya dalawa lang yung nahuli natin. Pero okay na rin, panalo na mga bait, may ulam na. Maraming salamat po. Thank you for watching my YouTube channel. Don't forget to share and subscribe. So ulitin,